Naimbag nga malem tay amin kakabsat and happy Tuesday because today is our day ditoy trabaho ken serbisyo iti Kabsat channel. Itatangal daw magited kami kada kayo iti updates no kasano iti panagna, iti programa, proyekto ken amin nga ramid iti district office under the office of Deputy Speaker Congressman D.V. or De Gracias Victor Barber Savellano. Ket adakata nga kadwak dito'y malem iti may samanen nga very active hanla dito'y Kabsat channel no di iti panagna iti activities tayo iti district office no other than amigo Gilbert naimbag nga malem mo. Yes, good afternoon, Marge. At Yeah. nakakatuwa na once again ay nagkasama ulit tayo, no? Siyempre, ito naman yung talagang mandato natin, na bigyan din natin ng impormasyon lahat ng ating mga nasasakupan dito sa First District, particular dito sa First District ng Ilocos Sur. At nakakatuwa nga na ang ating opisina, ang opisina ni Kong D.V. Savellano ay talagang hindi tumitigil sa kanilang trabaho, sa anumang sitwasyon na kinakaharap natin. No? Naalala ko nga, kahapon March, nag-deploy kami dito sa Vigan. Supposedly, itutuloy natin yung pamimigay ng educational cash allowance, pero nag-cancel ang DepEd kasi nga dahil dito sa sitwasyon natin ulit, na nagkakaroon tayo ng tracing, no? Kasi again, nagkaroon tayo ng some cases ulit dito sa Vigan. So, naantala yon. Pero today, kasalukuyan tayong nasa Sinait at namimigay tayo ng educational cash assistance para sa mga grade 12. So, ilang munisipyo or ilang LGUs na ang napuntahan ng distribution natin ng cash assistance sa mga grade 6, grade 12, at saka college? Yes, marami na tayong napuntahan. Natapos na natin yung, tingnan natin para hindi ako magkamali. Bantay. No? Natapos na natin yung Kawayan, Santa Catalina, San Vicente, yan. Yung Bantay, San Ildefonso, Santo Domingo, Magsingal, at actually natapos na natin yung National High School dito sa Vigan City. Yes. At mayroon tayong total na 1,727 na mga estudyante dito lang sa Ilocos Sur National High School. So, sa awa ng Diyos, natapos natin ito ng maayos bago pa magkaroon ng suspension itong DepEd sa pamimigay natin for the meantime, no? So, nakakatuwa na napakaganda nung reaction, pagtanggap ng mga parents nung isang araw na namigay tayo sa Ilocos Sur National High School. At syempre, may comparison kasi sila dito sa nangyaring distribution natin last year. Kung natatandaan po natin, yung ginawa nating distribution last year dito sa Educational Cash Assistance, kasi ito po ay second year na nating ginagawa at tinatrabaho ng ating congressman dito sa unang distrito ng Ilocos Sur. Nagkaroon tayo ng mga piling benepisaryo noon, no? Pero syempre, ang ating congressman talaga ay tinitingnan at pinakikinggan niya yung Pulso. yes, pulso ng komento. publiko, ano ang Reaksyon. feedback, ano ang reaction nila. So, may mga hindi masyadong magandang reaksyon. Kaya nga this time, minabuti natin na lahat ay mabigyan natin. Amidst pandemic, no? Kasi alam naman natin, Marge, no? Lahat tayo, wala naman tayong pinili. Ang pandemya na kinakaharap natin ngayon ay hindi naman siya pumili ng sitwasyon o kalagayan ng tao. Lahat tayo ay talagang nakaranas ng hirap. So, yun nga, napagdesisyonan na ito ay, yung budget ay hatiin sa lahat ng mga grade 12. Equally divided and Yes. distributed sa ating mga estudyante. Yes, hindi natin pinairal yung kung sino ang indigent. No? Na walang inda-indigent. Walang indigent dito. Sa katunayan, hindi tayo nag-require ng indigency actually. Yung makakapag-provide ng indigency, yes, pwede. Kung hindi man, at least yung certificate of residency, at least meron silang ganon. So, they can avail. Kasi lahat po ng grade 12, grade 6, no? Sa buong First district. First District ay nabigyan. Sa katunayan,
yung nakinabang nitong programang ito, no, na talaga namang tinutukan at tinrabaho ng ating congressman, ay hindi lamang mga taga First District ang nakinabang. Kasi may mga paaralan tayo dito sa unang distrito ng Ilocos Sur na mga taga Second District. Halimbawa, Nag-aaral dito. yes, halimbawa, yung taga Santa o taga Narvacan, nag-aral sa Ilocos Sur National eskwelahan High dito, School. sila ay kasamang mabibigyan ng benepisyo nitong ating pinamigay. Kasi ang naging stand ng ating congressman, basta lahat ng mga estudyante na grade 12 at grade 6 na nag-aaral dito sa unang distrito ay equally, no? So it is based on the enrollment of a student or a learner at Yeah. hindi yung kanyang residence. Yes, So tama lahat ng eskwelahan private, No. included or public yeah, lang? public Okay. school, no? Yes. Mga government school lamang ang Yes. ang nabigyan natin. At ito ay hindi lamang pag grade 12 at grade 6. Meron din tayo sa college level, pero ito ay pinili natin. So, natapos na 'yon. Sa kasalukuyan, tinatapos natin yung iba pang mga munisipalidad na hindi pa natin nabibigyan. At ngayon nga, tayo ay nasa Sinait ngayon at tinatapos natin yung Pero distribution. Gilbert, yung sa college, per municipality na yon at hindi sa mga colleges and universities. Kasi like UNP, itong Ilocos Sur National or Ilocos Sur Community College, ito yung may mga colleges na state-run or government-run. So, it's still enrollment ang basis dito. Kanya lang, hindi na pangkalahatan. Yes. Napili na based Yes. on their economic and social status. Exactly. Sa Kuleyo, nagkaroon tayo ng 620 na bilang ng mga estudyante na nabigyan natin ng 5,000 peso cash allowance. Yes. Ito ay sa iba't ibang mga paaralan dito sa First District, hindi lamang sa isang paaralan. Kung hindi, pumili tayo ng talagang mga nangangailangan ng tulong. Particular itong mga indigent natin, ng mga estudyante. Tama yon. Nagbase tayo sa estado ng sa economic or sa estado ng kanilang pamumuhay. At talagang siyempre, nag-survey tayo. Katuwang natin, siyempre, yung DSWD na talaga namang tutok din sa ginagawa nilang trabaho. Itong mga ginagawa nating pagdidistribute ng mga cash assistance, sa back-to-back natin, katuwang natin ang DSWD na talaga namang napakasigasig din at nakitaan natin na talagang halos lahat kami kasi sa field ay may pinaghuhugutan, di ba? Pati yung DepEd, kasi mga school administrators, Yes. teachers, Yes, and even non-academic staff ng mga eskwelahan involved sa pag-manage nitong distribution. Yes, at gusto kong kunin yung pagkakataon na ito, Marge, no, na pasalamatan itong mga paaralan na napuntahan namin. Yes. Yung DepEd, itong mga guro, no, yung mga parents, na talagang mainit ang pagtanggap nila sa team natin, no? Good. May pamerienda. Pangkonsuelo lang sa nag-distribute. Alam mo, bawat eskwelahan na pinuntahan namin, ay talaga napaka-warm yung welcome nila sa amin, na may pamerienda pa. So, nakakabusog pala yung talagang nagtatrabaho. Kasi umiikot kami sa mga school, tapos iba't ibang school, nagbibigay sila ng... Actually, hindi siguro yung actual na amount. It is Yes. in the spirit of generosity ng ating gobyerno na ito'y nilunsad naman ni Congressman Bibi at ang mga kaalyansa niyang agencies like DSWD and DepEd and of course the local government units. No? Meron din bang mga barangay councils na kumbaga nag-manage at tumulong sa distribution? Yeah, so far, tingin ko parang solely talagang DepEd, no? DepEd. Pero may mga iba kaming pinuntahan na nandiyan ang barangay captain. Siguro depende sa availability o depende siguro sa ewan ko, no? Pero hindi lahat ng napuntahan natin ay nakitaan natin ng mayroong Kasi barangay council. nakikoordinate kayo nakipag-coordinate kayo sa DSWD and Yes, DepEd. But then again, locally sa mga communities or barangays, may role kasi ang barangay Yes, tama council. yun. Yung Kaya- iba meron. Yes, kaya- Nandyan. Yeah, kaya pasalamatan natin yung barangay council na tumutok din at nagbantay Yes. sa distribution. Particular doon sa talagang mga barangay na
nagkaroon din ng kaso in the past kasi Yes. lately nag-spread po ang ating problema So dito perhaps sa to ensure the protocols, Yes. yung mga social distancing, Yes, yes. dapat 1 meter, at saka yung distribution, talagang arranged, Yes, na nakaupo yung parents. Nakita ko kasi yung video, at Yes. saka yung documentary ninyo over Kabsat channel. Yes, pa rin. not only the DepEd, no, hindi lamang itong hindi lamang mula sa DepEd o sa mga guro ang nagsiguro ng protocols natin ng social distancing, wearing mask, kundi nagtulungan pati ang lahat ng nandoon. Yung crowd, yung opisina ni Kong Alam mo, Bibi, lahat. Gilbert, kahit wala ako doon na personal, may mga natatanggap akong messages Yeah. because of course they know that I work for the good congressman and I've been with DepEd and DSWD as well. May mga parents na talagang nagpasalamat sa akin. May mga barangay councilmen, kaya na-mention ko kanina, kasi nga sa tuwa nila Yes. na nakatanggap yung mga learners natin ng cash assistance. Because 1,000 is still something else para sa mga bata. Hindi ito para sa mga magulang. Sila lang ang tumanggap on behalf ng mga bata. But malaking bagay ito, 1,000. At saka ilang libo para sa grade 12. No? Alam mo, sa field kasi, nabibigyan tayo ng pagkakataon na magpaliwanag sa kanila, no? Magsalita sa gitna at sabihin yung mga programa ng ating gobyerno. Kabilang itong educational cash assistance. At so far, wala tayong nakita o narinig na negative feedback, no? Mula doon sa 1,000 peso na matatanggap nila. Bagamat itong pondo na pinag-uusapan natin ay umabot ng 15 million peso. All in all. So napakalaki Total. ako. Napakalaki na pondo ang nailaan para sa educational cash assistance sa kabuuan nitong pang grade 12, grade 6 at itong koleyo natin. Hindi naman sa pinagdarasal natin na matuloy pa itong pandemic, ano, Gilbert. But then again, we hope na meron ding later on cash assistance or whatever assistance na direct na ibibigay sa ating mga estudyante. Because even in the past, may mga school bags, mga school kits na dinidistribute ang ating butihing congressman. And while we hope na wala na ang pandemya, perhaps our good congressman at ang ating gobyerno ay makaisip na naman ng maibibigay directly sa ating mga kabataan. Ano pa yung mga activities ng district, Gilbert? Naku, napakarami ng dyan tayo hindi na uubusan Yung ng toolkits. ginagawa. Yung toolkits na Alam yan, common phrase na sa atin yan. Alam mo, nakakatuwa ngayon na yung mga trainees natin Oo. na pinamamahalaan din ng TESDA. Yes. No? Aside from the fact na we provide toolkits, meron silang mga allowances from the government. Ito yung mga tinututukan. Pag nag-training sila, may allowance. Yes. Di ba? Yes. Meron ding allocation for mass at kung Yes, ano-ano. kompleto. Kompleto. At ang maganda nito, talagang mararamdaman natin at mapapansin natin yung importansya nitong training na ipinagkakaloob at ibinibigay sa ating mga kababayan dito sa unang distrito. Kasi ito ay kasama sa mga talagang tinutukang trabaho ni Kong D.V. Savillano na talagang mabigyan sila ng assistance. Hindi lamang ma-provide yung training na kailangan, ngunit paano sila pagkatapos. Kaya naman kumpleto yung package talaga na may training, may kagamitan, may Alam allowance. mo, Gilbert, si Kong from a distance. Yeah. From a distance. Sabi nga kahit wala siya yes. on the ground at nandiyan ang district office, nandiyan ang ating mga staff and even volunteers working, 24 hours round the clock with national government agencies and local government units. At saka isa pa, dito sa ating Kabsat channel, this is a program, platform, his platform of the various programs and activities of national government agencies. So we are giving you this dissemination. We are not campaigning how good he is, but we are giving you this dissemination because he believes na kailangang iparating ang mga pondo Yes. ng ating national government. Kaya through all this distribution, nandiyan po ang ating congressman, nandito tayong lahat, even Kabsat Channel, this program, mga articles nyo sa Kabsat Channel. So this is a multitask for all of us.
multi-sectoral pa ang ating approach. So, napakaganda po nito. So, tell us about those toolkits ng TESDA or training pa. Yes, ito kasi natutuwa tayo na witness natin Yeah. amongst all our trainees, no? At gumagraduate sila na iba yung receive nila, iba yung parang reception nila na talagang nakikita mo na very positive yung pagtingin nila sa gobyerno. No? Kasi ang natatandaan ko, sa mga nakalipas na panahon, wala tayong ganyan. Di ba? Mga training. Yeah. So ngayon, katulad kahapon, nandoon tayo sa STI at nag-cover tayo ng event doon. Nakita natin kung paano. Anong pinatraining doon? Cookery ang Cookery. dito sa STI. Yes. At natutuwa ako na ina-acknowledge ng mga institution. Yes. Okay. Partners. Yes, mga partner institution natin, itong sipag, itong dedikasyon ng ating congressman na patuloy na maibigay sa ating mga kababayan dito sa unang distrito ng Ilocos Sur, yung talagang pangangailangan ng bawat isa. Kasi makikita mo, kung saan may pangangailangan at kung ano yung kailangan nila, yun ang naibibigay sa kanila. Yeah, where the need is. Yes, hindi lamang, at napakalawak nitong sakop nitong mga trainings, no? Hindi lamang cookery, marami pang iba. Alam mo yung mga pa-training ng TESDA, it gives a future to the Yes, participants, livelihood, at meron yung positibo na may buhay ang ating mga participants. They look forward na may pagkakakitaan for their families and for themselves. At hindi tayo tumitigil, no? As a matter of fact, galing tayo pati mga inmates ay nag-provide. Provincial jail, yes. Kwento mo nga sa amin Nag-provide yan. tayo. Actually, wala ako nung time na yon. Pero ikwento mo, merong coverage yes, yan eh. maganda yan dahil nakakitaan natin sila ng potential doon sa parang linya na pinili nila. At nabigyan natin sila ng parang pag-asa, pagkakataon na parang ma-enhance pa yung kaalaman nila. Ano yung binigay doon na training or assistance? Meron tayong yung mga sa welding. Okay. Yung parang doon, lahat ng kakailanganin ng Tipong bawat isa. vocational na pa-training, Yes. no? Actually, syempre, Mechanic. mechanical, oo. Lahat yon ay nakita natin yung interest ng bawat isa at kung paanong natutugunan ng ating gobyerno, yung pangangailangan talaga, kasi wala talaga tayong pinipili, no? Kahit yung mga kasamahan natin sa jail, at kung mapapansin natin, parang, di ba? Alam mo, ang ating mga inmates, they're very creative and artistic. I remember, before I left my room kanina, nakita ko yung niregalo nila sa akin Meron din akong na ganon. bamboo craft. Ako naman, meron akong Lalagyan parang ng picture, may crucifix pa akong binigay nila at yung pangalan ko noon nung nagtatrabaho pa ako. ang meron dito. ako nun yung parang mga bonsai na galing din sa kanila. They're very creative. Yes. At lalo na ngayon na mas nai-enhance pa, Yes, no? Through our government program, itong mga interest na meron Nakita sila. niyo ba? Hindi ka pumunta sa provincial jail. I Gusto wasn't kong there. makita yung garden nila. Kasi merong mushroom production doon sa provincial jail. Although hindi tayo masyadong involved dyan, it's the provincial government and some other institutions dito sa probinsya. But saludo ako sa pagka-manage Yes, ng ating provincial jail. It was selected one of the best provincial jails in the province. And we would like to congratulate ni Apulacay, ni Apo Provincial Administrator tayo, ni Cara. No? So, Mr. Tavis, congratulations. You are giving what is right, what is best, and what our inmates really need. Yes. Doon naman sa isang pa-training ni Kong na massage. Paano to? At saan ito, Gilbert? Yung massage natin, nakakatuwa na hindi lamang sila natuturuan, no? Right after graduation, right after na matapos nila yung training, automatic, kahit sa daan o pag-uwi nila sa bahay, pwede na silang magsimula agad. Kasi- Certified ba sila? Yes. At meron silang kagamitan. Yung mga, Yun yung sinasabi natin, toolkit. Yung mga toolkits na kailangan, Tulad ng ano? hindi ko masyadong nakita, May carpentry ba dyan? kumpleto ang lahat ng mga toolkits na naipagkaloob natin sa lahat ng mga gumraduate sa iba't ibang larangan ng
Kaalaman. no? At skills. Yung mga iba't ibang skills, kung saan sila, yun ang binibigay natin sa kanila. I wish I can attend one of those para magkaroon naman ako ng skill. May embroidery ba dyan? Or, Siguro mayroon din na sa weaving, mayroon weaving, ata. yes. Pero Okay, that's so good. far, wala pa tayo ngayon. Pero siguro very soon, magkakaroon tayo ng mga ganun din. Okay, that's good. Gilbert, gusto kong basahin yung mga greetings Yeah. dito. Sabi dito, Julia Somera, she was my teacher when I was in the preparatory level, St. Paul. Jaramillo, Rosemary Rabenalor, and Jinky Pilien Reduque are watching with you. Hello po sa inyong lahat. Jaramillo Rosemary, sabi niya, naimbag na malem mo, ma'am, ken amin nga agdengdengeg, ma'am. Halang agdengdengeg, Rosemary, agbuy-buya. Mung dati amigo, may tsura kaming dalawa. Gumaganda yata ako dahil nakapusya ako. Valentine pa rin sa akin. Ikaw, Gilbert, tinanong kita noon kung paano mo na-celebrate ang Valentine's Day. Sabi mo dahil kasama mo ang iyong Ganun naman lagi. dalagita. Naging annual celebration na sa tuwing sasapit ang Valentine's Day, yung anak ko lang ang kasama ko. Right. Katulad ko, pamilya ko, mga anak ko at apo ko. Sabi ni M.M. Mercado III na imbag ng Malem, Tito Marjo, M.M. is one of our staff sa district and he goes to Congress just as well. The first time I met this young man, he finished engineering ay doon mismo sa Congress. Ngayon, tita na ang awag sa akin. No? Felix Antonio Agbiag. Kunana pa, watching from Europe. Wow, saan po sa Europe? Sa Espanya, sa Madrid, o Italia, or Germany. Saan po? Sabihin ninyo. Ipatayab mi kada kayo kunana Dio te Benedica. I think this is in Rome. No? And then, Luis Marios, 4 na puso. Para sa'yo yung isa. Para sa akin yung 3. Okay. And then Jake Veldad, good with a thumbs up. Hello, Jay, we miss you. Keep going, sabi niya. Si Gina Joven Flandes with a thumbs up. Thank you po. And then greeting, late happy birthday kay Konsehal Alan Christian Loravic Ubaldo. Yes. Our talented dancer. Yeah, No? belated happy birthday. Happy birthday, Apo Konsehal. Ni, love na love ko yan si Alan. Si Athena Lopez, sabi niya, greetings to you all po. May prayer, may heart, at may face na may 2 heart. Alan Christian, siya na mismo ang nag-greet. Hello, Kabsat Channel. How are you? Hindi namin natikman yung pa-birthday mo dyan sa Kabugaw, ha? Nag-thank you ka kay Kong, nag-thank you ka pa sa lahat. Kahit ano na lang yung mga tira-tira ng lechon dyan at cake, Yes, no? Pwede sa amin ibigay. yan. Oo, Okay? Gilbert, sabi pa ni, ito, watching, sabi niya. Athena Lopez is watching and Alan Christian, ang ganda ng pangalan niya, no? Na hindi ko Lorivic Ubaldo is also watching. Keep watching, friends, and shout out kayo and send your messages here. And if you want to ask questions about itong mga updates natin tungkol sa mga activities at proyekto ng distrito na opisina ni Congressman Divi, please do so. So, balik po tayo sa ating partner dito, si Amigo. Ano pa yung ibang updates, Amigo? Yeah, ibalita lang natin, the Yeah. past 2 Saturdays, nagkaroon tayo ng, ano nga ba yun? Yung handog. Handog ni Kong Divi Handog. Samiliano para sa Araw ng Mga Puso. At napakaganda na marami talaga ang tumatangkilik sa ating programa. No? At having said that, gusto ko pong manawagan o mag-announce doon sa mga nanalo na hindi pa nakakapag-claim ng prize o yung mga load na hindi pa nakakatanggap ng load. Meron po kaming number na pwede niyong i-text o pwede niyong tawagan para makapag-follow up po kayo. At lahat po ng mga prizes na Nakaantabay lang para sa inyo, na ma-release. yun po ay para sa inyo at kailangan pong matanggap po ninyo. Kaya huwag niyo pong hayaang masayang lamang itong mga load. May mga pagkakataon kasi tayo, March, dito sa Kabsat na
minsan hindi natin naaasikaso dahil nga sa limitado din yung manpower natin. Cash at saka load yata ang Yes. naibigay. Kaya nga po, humingi kami ng paumanhin sa mga pagkakataon na nadidelay ang ating delivery ng kanilang mga prices. Pero lagi po namin sinasabi na wag po kayong mag-atubili na tumawag o mag-text sa number po na naka-flash po sa every time na magsisend sila ng message, meron tayong auto-answer. Yes. At nagbibigay ng number para po makatawag sila anytime na may concern po sila sa Kabsat Channel. Noong handog pasasalamat ng Valentine's Day, meron din ba yung what's in the box? Yes, kumpleto tayo. At nakakatuwa dahil marami talaga ang sumubaybay sa atin at nakipag-participate. Kaya sa inyo pong lahat, maraming salamat sa patuloy niyong pagtangkilik sa Kabsat Channel. At sana po, nais namin asahan na tuloy-tuloy silang nakasubaybay at nakatutok. Hindi lamang Alam mo, dito Gilbert, sa... win or lose, nabigyan daw natin sila ng kasiyahan. Yes, May mga oo. nagtitext sa akin, dinakmet lang mga bakin Ma'am Marjo. Nakit siya ti makonsensyan. No lang kung makitak dyan na agandan, pidote ko, no, siya ti umay nagpidot iti raffle. But anyhow, continuous met daytoy nga pagparagsak tayo iti okasyon, the birthday, the Christmas, kastamet iti Valentine's Day. Anya ti sumarunong nga okasyon nga gantuman handog papremyo or raffle ni Congressman Divin Gilbert. So far, katatapos lang ng ating event at Yes. medyo malayo pa tayo sa mga okasyon. No? Pero ngayon, Itong Holy Week, meron ba tayong paraffle din? wala pa tayong nakasalansan na aktibidad. Yes. Ngunit gusto kong i-remind po at sabihin sa lahat na marami po tayong nagtitext sa atin at humihingi ng tulong para sa ating congressman. Gusto ko pong sabihin na laging sinasabi ni Kong Divi Savillano na text me anytime. Yes, Ibig sabihin, yes. wag po tayong mahiya na magsabi o mag-text sa ating congressman sa Right. lahat po ng mga pangangailangan po na kailangan natin. Yung number po niya na inilalagay po sa halos kahit saan makikita po natin. Yung number ni Kong D.B. Savillano. Excuse me. Ayan. You are excused. Medyo... Sige. Pero alam mo, kahapon, I'd like to share this also, Gilbert, kasi nasa field ka. Ako naman tutok na nakinig doon sa ating Zoom meeting dahil bago po yung ating regional director ng Department of Labor and Employment at ang dami-dami pa ring projects and activities at assistance ng DOLE. So, narinig ko yung exchange ng ating HREP office, ang district office, at nagsalita din si Congressman Divi. And I'd like to make mention kung ano yung magandang update. Meron din palang activity ang DOLE sa Bayanihan Tupa dahil nailunsad lang ito noong November 2020. So, pinagpapatuloy pa dahil may pondo pa. So, sabi ni Sir, kailangan gamitin, iwaras tayo amin dagito yung pondo. Pangpangasi yung taga-DOLE, ka-coordinate yung district office. Among Gilbert, those in the tourism sector, nagitay ko mga kalkalesa, kutsero, nagitay craftsmen, nagitay garamit souvenir items, agabel, agaramid iti furniture nga rin iti models lang miniature ken amin nga aglaklako vendors didtoy heritage village ditoy area iti tourism locations tayo mabalinda iti agpatulong mapandalang dijay DOLE office apo ti probinsya iti Vigan ket adda tay registration or application online tapno makaalada iti cash assistance. Ket kunani po direktor nga kabarbaro Attorney Ramos sapay kuma ta may pakamuday toy kadagiti maseknan. Naikantayon ti 153 nga kutsero apo Kawayan, Vigan, ken Malilaw, Bantay, ken San Vicente, nga adda kalesa na, adda kutsero da, and they are involved in tourism kumang. Yung maumpay met iti
kasatay nas pintas nga panakay ayos iti tourism sector tayo. So nga, addan ikam tayong ti cash assistance. Ket daytoy initiative manen, ken masapul ko na niya po di tutukan na aming agencies like DOLE tapno may waras dagito nga napubaran nga pondo iti bayanihan to. Tako na agbayanihan 3 time manen. Ket maininaw ken maplamplanon, ma-discuss ti bayanihan 3 at dapay lang nabatbati nga pondo. Iso nga among Gilbert sabi ko, kailangan kausapin ko rin si attorney, baka meron pang mga natitira dyan na pondo na kailangang ipamigay sa ating mga sectors. No? Workers, hindi lang workers pati na rin pala yung mga nasa tourism sector na nahirapan at nawalan ng trabaho because of the pandemia. And stay tuned po at tignan natin kung makuha natin na guest dito sa Trabaho Ken Serbisyo ang bagong regional director ng ating DOLE. At ibinigay na binigay na ng telephone number ni kapatid natin na provincial director, yung nag-guest noon. Soon magiging guest natin. Yes, soon. Hopefully, no? Yeah. Because we are still coordinating with them. Sana din po, manawagan din ako sa office ng Department of Trade and Industry. They've been very busy. Frontliner din po sila. Sana po ay makapag-guest kayo dito, yung provincial office or the regional office. Yes. Okay, Gilbert? So, anything more? Meron din ditong nanonood, si Jazel Ramirez. Nice. PM po, ma'am and sir. Ingat po always. Nag-iingat kami. Okay? Kate R. Amigables watching. That's my daughter. Good evening po, watching from Agay. Yes, Okay. hello sa mga taga-Agay. Yes. At gusto ko rin bumati, no? Okay, go ahead. Gusto kong batiin lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Amigos Riders Club, Yes. Philippines. So, nagkaroon kami ng bagong set of officers. Wow. Gusto kong batiin yung lahat ng mga bagong opisyal ng Amigos Riders Club. Keep going. Gawin natin ng mas maayos at na makakatulong pa tayo sa iba nating mga kababayan dito sa Ilocos Sur. Parte ng, impact ba yun na program ng PNP, Yes. ang Amigos Riders, Yes, yung right? impact, para ito sa lahat ng mga riders, hindi lamang dito sa atin, kundi sa kabuuang probinsya ng Ilocos, ay meron tayong impact. Actually, kamakailan lang na nagkaroon tayo ng proyekto at natutuwa ako na pati yung mga proyekto ng mga riders ay talagang sinusuportahan din ni Kong Divi sa Villano. Gusto kong personal na magpasalamat sa ating congressman. No? Alam mo kasi, Marge, kailan ba yun? Last Sunday, Sunday. yeah, meron tayong tinurn over na bahay. Oh, Para sa isang matanda. DJ Bantay. Yes. Sa Lakong ba yun? Yes, natutuwa ako na talagang marami ang tumulong at kasama po si Kong Divi sa Villano sa tumulong. At nung nilapitan natin si Kong, sinabi natin na wala pa tayong panglagay ng bubong, hindi siya nagdalawang isip. Sinabi niya agad na, sige magbigay ka. So, yung bubong po ay kinuha natin kay Kong. At natutuwa tayo na marami ang sumuporta. Paano nabigyan itong matandang ito na tigabantay, Gilbert? Nag-appeal ba siya o nag-text ba siya kay Kong? No, actually, si Kong, wala siyang direct na access doon sa project. Okay. Yes. Pero dahil inilapit ng riding community kay Kong, Okay. yun, natuwa ako na hindi minaliit at hindi na-snub ni Kong yung paglapit ng riding community sa kanya at agad siyang tumugon. So, salamat sa kanya na agad naman siyang tumulong at agad siyang nagpadala ng mga yero na kailangan dun sa pabahay. Kasi alam mo ba, Marge, isa sa mga proyekto, no, programa ni Kong Divi ay yung talagang mag-provide ng bubong. Kasi, Galva. yes, siyempre isa sa pinaka-importante na parte ng buhay natin bilang mga tao, siyempre, ay yung may masisilungan tayo na decente at Rain or maayos. shine, meron tayong masisilungan. Hindi lamang tayo, si Kong, hindi lamang nakatutok sa kung paano tayong kakain, kundi sinisikap din niya na kahit paano ay makatugon sa maayos na silungan ng bawat isa. Right. Alam mo, pag nag-iikot kami sa iba't ibang mga barangay dito sa kabuang Distrito 1 ng Ilocos Sur,
pag may nakikita tayo ng mga bahay na medyo hindi maayos, tumutulo ang bubong, dalawa lang yung nangyayari. Minsan ina-approach tayo or minsan tayo mismo ang lumalapit. Sinasabi natin na tutulong si Kong para maging maayos ang bubong. At marami tayong napapasaya din. Araw-araw ay nagdi-distribute tayo ng mga galba. Alam mo, hindi lang siya nagdi-distribute during times of disasters, pag naapektuhan o naging victim or affected yung family. So even up to now, nagdi-distribute siya ng SIM ni Galva. So, siguro di sumaronon ton kit poste kada lansan. Thank you very much, Congressman Divi, for all your assistance to our brothers and sisters. Kang Runana at Tagabantayak, yung Salakong is a remote barangay, San Mariano Tatan, Asideg iti Banawang Bridge. Gusto lang natin ding sabihin sa lahat na kung paano pong nakaka-avail or kung paano pong nagkakaroon or kung paano pong naiaabot ni Kong Divi Savillano yung bubong na kailangan nila. Simple lamang po ang ginagawa nila. Sila po ay nagtitext lamang kay Kong Divi Savillano. Yes. Gusto ko pong ibigay ulit ang number po sa inyo ni Kong Divi. That's 0917-539-8321. Yes. 0917-539-8321. Yan po ay personal na number ni Kong. Yan din po ang ginagamit namin pag nag-uusap kami. So, personal niyang nababasa, personal niyang natatanggap itong ating mga hinihinging tulong, mga hinaing po natin, agad po niyang natatanggap. First hand, walang sumasagot na iba, kundi siya. Punong-puno ng messages. Yes. At wag po kayong mag-alala, agad po namang natutugunan ni Kong ang bawat text na natatanggap niya dahil meron pong sistema ang kanyang opisina sa kung paanong ipoproseso at paanong tinatanggap itong libu-libong mga text ng ating mga constituents dito sa unang distrito. Kasi bawat sektor ay may kanya-kanyang mga focal person na kumikilos kaagad kung ano man ang pangailangan. So, pag nag-text po kayo, kay Kong, pino-forward po agad yan sa group chat, no, sa opisina ni Kong Divi. At mayroong focal person na nagtatrabaho kaagad. Kaya napapansin natin na minsan may mga delay, minsan may mabilis, kasi depende po sa tinutulungan natin. May mga sektor na madami ang tinutugunan natin, kaya medyo... Alam mo, Gilbert, ang pinakamarami yata at walang katigilan is medical and hospitalization assistance. So, ag-text kayo po ng masapulyo iti medical assistance, naka-confine, ti government hospital, masapul iti agas, can maintenance, the requirements na gito, like medical certificate, certificate of indigency from the barangay, when a certificate of residency, ken anyapay lagiti masapulyo, ipakamuyo kanyana ta hospitalization and medical assistance, legit regular nga program na. Sana tumat ipurwak, no, asideg kay J1st District ditoy, Metro Vigan, ti Kapitolyo apo ti papananyo. You have to look for ALDA, and ALDA will give you the instructions sa daragitay staff tayo J Kapitolyo, nga di J babakay laeng nga makitransact kadakwada. Ket no asideg kay J bandana ti amyanan, damet di J Kabugaw office tayo, ni Donna iti in charge iti medical and hospitalization assistance. Okay? Gilbert. Yes. Actually, alam mo, Marge, dito sa opisina natin, no, talagang hindi tayo mauubusan ng kwento. Kasi araw-araw tayong may ginagawa, araw-araw tayong kumikilos at tumutugon sa iba't ibang mga pangangailangan ng iba't ibang sektor dito sa unang distrito ng Ilocos Sur. Sa atin nga parang, minsan nagkikwentuhan nga kami dito sa opisina, no, na parang minsan hindi na namin nararanasan o nakakaligtaan natin o namin na mayroon tayong pandemyang hinaharap. Kasi kami, ever since hindi namin naranasan yung parang makulong Kasi sa active kayo. Yes. Walang quarantine sa amin. Naka-deploy kami all the time. No? At tinitingnan natin kung ano yung mga pangangailangan, no, sa distrito. At syempre, nakita natin yung pagiging masigasig ng ating opisina, no? Hindi naman sa pagbuhat ng bangko natin, ngunit talagang personal kong nakikita at nami-witness kung paano silang tumutugon at nagtatrabaho.
ito na lamang pamimigay ng mga cash assistance, nakita ko yung dedikasyon, yung malasakit ng bawat isa. Katuwang ang DSWD, I commend the DSWD for really being dedicated sa kanilang trabaho. So, hello, Bernadette. Yes, Ikaw ang namumuno. Kay Ma'am Eileen, Yes, Eileen also. napakasipag, no? Minsan may mga time na alauna, 2:00 nagda-lunch kasi nga kailangan tapusin yung first part, no? Yung AM part ng programa kailangan. So magaling kasi nakita ko siyempre may pinaguhugutan na mayroong puno na pinanggagalingan, di ba? So minsan lagi kong naalala yung si Kong yung pagtingin ni Kong para sa kanyang distrito, no? Yung malasakit, laging pinaalala niya na magkaroon kayo ng malasakit, no? So, doon kasi nag-uumpisa no? Yung bang pag na-develop mo yung malasakit sa puso mo, wala kang ibang maiintindihan kundi kailangan mo magbigay ng serbisyo, no? So, I remember, no? Kanayon ng ibaga, pastigyaran tayo. Pastigyaran tayo aming national government agencies tinawen-tawen na po, ag-request dati approval ti budget ti programs da, kan proyekto. Kaya dati pagpuypuyatan, dagiti congressman di jay kongreso, kastamit iti senado. Kaya nung nagpuyatan da, diskusyon, nagdidebate da, ti pa naka-approve na. Santo approve ra ni Apo Presidente. Kaya nuhaan nga mausar nga nasayaat, when day pakausaran na sayang laeng. Kasi trilyonen iti pondo iti national government. So nga, pastigyaran tayo, masidig tayo iti gobyerno tayo, local man, provincial, ken iti national agencies. Alam mo, Marge, kung titingnan natin, yung mga programa ng gobyerno, talagang sobrang dami. Halimbawa, yung DSWD na lamang, pagdating sa social assistance, kompleto tayo dyan, no? Sobrang dami ng programa ng gobyerno available para makaabot sa atin. Ganon din sa DOLE, TESDA, at iba pa, sobrang dami. Ngunit, lagi po namin sinasabi at ipinapaalala sa ating mga constituents, sa ating mga kababayan dito sa unang distrito ng Ilocos Sur na ang lahat pong ito ay talagang tinatrabaho at talagang tinututukan ni Kong DV. Kasi, alam mo, kahit gaano pa karami o kahusay ng isang programa ng isang ahensya, kung wala tayong pera, kung wala tayong... Kaya nga, way back then, kahit nung hindi pa nakaupo si Kong DV Savellano, meron ng mga programang tulad ng programa ngayon. Ngunit, bakit wala sila noon? Bakit hindi nararanasan ng tao? No, pero, very, very strong yung kaniyang yung responsibility niya on his oversight function. It is the oversight function of a congressman na kailangang tutukan niya yung mga napondohang programa. At kung may kakulangan, siya pa mismo ang nagsasabing dagdagan. Kaya gusto po namin humingi ng pasensya sa mga ahensya na minsan makulit tayo. Parang OA na, parang gano'n. Kami po ay tumutugon lamang sa mandato na naibigay sa amin. Kami po ay hindi nangingialam, no? Kami naman hands-off kami sa kung paano kayong nag-execute ng inyong mga programa sapagkat tayo ay wala na sa power natin, yung execution. You know, for us in the media, as well as under the office of a congressman, kailangang in partnership with the national government agencies. They should not feel na ito'y pakikialam. Yes. Ito'y trabaho nating lahat. At kailangang malaman yung transparency na na-discuss ko. Malaman ng lahat kung anong programa at proyekto ng isang national government agency. At para masiguro po natin na ang lahat ng mga programang para sa tao ay makaabot sa kanila at mapakinabangan ng lahat, no? Na yung programang yan ay hindi lamang nila nakikita o nababasa, kung hindi, dapat nilang maranasan sa buhay nila. We have a very good president na nagsasabing walang corruption. Development programs should be inclusive. Walang maiiwan. Lahat mabigyan ng assistance ng ating gobyerno. Okay? Kaya nga tayo naman naka-align, no? Doon sa prinsipyo ng ating Pangulo na talagang
kailangan nating maibigay, maipaabot yung lahat ng mga programa at serbisyo ng gobyerno para sa tao. Kaya, ang hirap naman kung kakaliwa ka di ba? Mahirap kung mag-iiba ka ng landas. So, napakasarap na naka-align tayo no, sa iisang mithiin ng ating Pangulo na talaga namang dapat na magtrabaho tayo para sa tao. Yung pera nila dapat maibalik din. At talagang kailangan tumutok tayo sa mga programa ng gobyerno natin na hindi lamang ito mauwi sa wala. Kailangan na mapakinabangan. Tulad nitong educational cash assistance, para sa akin, 100% na naipaabot at maibibigay completely 100%. Walang kulang. Yes, sa lahat ng beneficiary. Mahirap kumupit sa ganitong programa. Alam mo kung Hindi, individual yan mabilis ang formula Napakabilis lang. Hindi mo po pwedeng... Data ng DepEd at DSWD. Hindi lang. Magkano ang ibibigay mo? Yes. Ilan sila? Yeah. Magkano ang total nun? So, hindi mo pwedeng... Walang focus dito. So, maybe it's time na tayo po bilang mga mamamayan dito sa Pilipinas ay talagang magtiwala, no? Magtiwala at talagang paniwalaan natin yung mga programa ng ating gobyerno. Sa panguna siyempre ng ating Pangulo, napakahusay. Ako po personally, believe ako sa pamamalakad ng ating Pangulo. No? Okay, that's good. Yes, walang walang sinisino, walang favoritism, walang malakas, walang lahat. Yes, right. Alam mo, executive branch pa lang yan ng ating gobyerno, Gilbert. One aspect of the work of our good congressman is legislative. So I hope that in the future, we can also discuss here, trabaho ken serbisyo, dagitay resolution ken bills, po Kong DV. Actually, I have a list of that because I keep track. That used to be my job. Sa ibang pagkakataon, natin mapag-usapan yung mga siguro marami ding magre-react because we need public opinion kung ano itong isinusulong ni Kong na mga batas. Kasi first and foremost, isa siyang legislator. Yes. Deputy Speaker yan matalino yan, active pa. No? Tinututukan, kutwan na po. So nga, siyempre marami siyang pinamamahala ang mga kapulungan sa Kongreso. Kaya talagang magaling at mahusay. At marami rin siyang co-author siya ng maraming mga batas. Especially now na Deputy Speaker siya. Noon, member siya ng committee, Vice Chair, Chairman siya ng North Luzon Growth Quadrangle. But this time, being one of the Deputy Speakers, si Gilbert, uupuan niya lahat. Yeah. Pakikialaman talaga ng ating congressman lahat ng mga committee meetings, papasyalan niya lahat yan. Alam mo yung tungkol na lang sa bamboo, di ba? Nabalitaan mo ba yun? Yung tungkol sa bamboo, akala natin dito lang siya sa Ilocos Sur or sa First District. Pati yung sa Pasig, nandun siya talagang kasama sa pagpaplano. Di ba? You see, parang kung titingnan, parang pang-national ang kanyang, kanyang function sa Kongreso. Talagang mahusay at believe talaga ako sa kung paano siyang nagtatrabaho at nagbibigay serbisyo. Our channel and our program is a tool to inform people kung anong ginagawa niya. He doesn't just sit down there o nag-aawol siya 100% until now, Gilbert. I can assure you of that kasi nandoon sa House of Rep na website kung sino yung present, kung anong committee, kung anong membership, at kung ano yung mga final na resolution at bills na para sa development ng ating bansa. So let's keep track on that and we will also inform our listeners and viewers kung ano yung mga legislative initiative ng ating good congressman. It is all already 1 hour, almost 1 hour. Daldal po kami ng daldal dito. Dapat hingiin natin yung pagkakataon na humihingi po kami ng parang, paano ba to? I want to invite everyone na please, isubscribe po natin itong ating programa. Suportahan po natin kasi ito po ay napakagandang tool para sa informasyon na kailangan po natin. Ito po ay napakagandang platform para maging aware tayo sa pagkilos at paggalaw ng ating distrito. Saan na ba tayo? Ano na bang development ang nangyayari sa atin? Ano bang ginagawa ng ating congressman? Awan turog na. Yeah, so please, stay tuned po tayo.
pag may mga ganito po tayong programa, sana magawa po nating i-share. Share sa iba para malaman. Share po natin kasi sayang po ng pagkakataon na tayo po ay nabibigyan ng ganitong klase ka-ganda. Very substantial ang ating programa. Napakaganda ito. Oh, thank you. Ako, hindi ko to, pero magaling at sana po i-subscribe natin, tangkilikin po natin, supportahan po natin. Parang ina-appeal ako po na sana po ibilang nyo ang programang Trabaho at Serbisyo sa mga pinapanood nyo regularly. You know, this is my advocacy as well. I support the congressman's platform because this is one campaign. It is not a political campaign. Yeah. Hindi ito kampanya para iboto kung sino man, siya man, or kahit sino. This is a campaign to inform all of you kung anong ginagawa ng ating gobyerno. Yes. At kung paano ito pinapaikot at kung paano yung galaw ng ating district office at ang leadership po ng ating good congressman ay nakikita po dito. So, sana po tangkilikin nyo ito. At usually I have to ask my guest for his last words, but this time dahil kasamahan po natin si Gilbert sa district, is our consultant, is our production manager here, my director. I would like to ask you kung ano pa yung ating updates para sa ating mga manonood. Gilbert. Yes, nanatili lang po tayo nakasubaybay po dito sa Kabsat Channel at dito po, ito po ang avenue kung saan tayo po ay mabibigyan ng impormasyon, lahat ng kaalaman na pwede po natin malaman tungkol po sa ating distrito, makikita po natin dito at marami pong plano. At yung opisina po ni Kong Divi Sadeliano ay laging bukas at handang tumugon sa lahat ng ating mga pangangailangan. Kaya nga po, lagi po natin sinasabi na nakabukas, no? Parang na-pattern kasi natin sa sinasabi lagi ni Kong Divi na text me anytime. Yes. So ang Kabsat Channel po ay bukas din sa anumang oras at pagkakataon. Kung may mga concern po tayo, may mga suggestions po tayo na gusto nating ma-feature at maging segment dito sa Kabsat Channel, you can just text us or you can just email or send a private message, no, sa messenger po natin. Bukas po ang Kabsat Channel para sa lahat po ng inyong suggestion at mga nais sabihin sa amin. At gusto ko pong magpasalamat din. At matatapos sa oras. Right. Marami pong Sige, go ahead. salamat sa lahat ng patuloy na tumatangkilik sa aming mga programa doon sa Samuel Iti Distrito, sa Trabaho at Serbisyo, at sa mga plano namin na mga segment o programa na ilulunsad namin dito. Sana po ay tangkilikin po natin at abangan po natin. At marami po tayong mga plano para dito at yung ginagawa po nating mga programa ay para po sa inyo, para patuloy po kayo mabigyan ng informasyon at the same time ay mabigyan po namin kayo ng entertainment. Anong klaseng? Samiweng, no? Samiweng. Yung samiweng, no? You know, our show, Trabaho at Serbisyo, is informative. Yes. Okay? Well, kung na-entertain sila, fine, well and good, but this is more of an informative program. At lalo na Next tungkol time, sa gitna mga... ng ating gitna ng ating pag-uusap, pwede naman tayo mag-folk dance. Ay, hindi ako marunong mag-folk dance. Joke. Minsan nagtinikling ako sa Israel. Pero naalala ko yung sayaw natin nung kailan ba? New Year. You get together of the Hindi district. ko pati nagagawa yun. Oh, naka-red. Patingin nga, hindi mo Pero, ba pinakita? pag binabalikan ko- Nag-cha-cha tayo, Yeah, natutuwa. waltz pa Yeah, tayo. natutuwa Likuan, ako. sabitan da tamet ten nga kaskasaren. Natutuwa ako na meron pa rin tayong pagkakataon na Yes, magsaya no, yes. sa kabila ng kaliwat kanan na trabaho natin. Nagawa pa rin naman nating magsaya. At syempre, normal pa rin naman tayo. Yes. No? Pero tayo ay talagang parang naka-anchor na tayo sa serbisyo publiko. No? The word kabsat alone, Gilbert, kapatid. Yeah. Kabsat is, of course, it represents brotherhood. Yes, In pamilya. general, pamilya tayong lahat. So, kung meron kaming concern dito para sa inyo, ibato rin ninyo yung gusto nyong mangyari. Yes, yes. No? Let us improve not only Kabsat Channel, but the programs and services of the district office, of our national government, our partners, government
corporations and controlled offices, as well as dagitoy stakeholders tayo. This is our program. This is our channel. Okay? So, I would like to thank you, Gilbert, again for this update. Sana hindi ka magsawa na bigyan din ako ng update. Yes, Iba kasi yung nag-feel. Ako naman ay tutok dito sa ating trabaho ken serbisyo and some concepts for the office of Congressman Didi. Nakayumit ako, nalpas manen iti may nga oras, iso nga sapay kumata, mabigyan na, may kanak ti may sangal daw nga the programa na Gilbert, no? I would also like to feature empowered women. Bago ka nga mag-close, Okay, bago magkaroon sige. ng closing statement mo, Oo. iniisip ko minsan, ano kaya ang pwede nating gawing segment? No? Matagal na nating napag-usapan na magkaroon tayo ng segment. Alam mo namang mahihain talaga kasi ako pagdating sa camera, no? Itong mga Oo. pagkakataon na ako ay sumasama sa Ang ibig mong sabihin, wala akong hiya. Ganon eh. parang ano lang to, tawag ng serbisyo lang to. Yes. No? Hiyang-hiya talaga ako. Ako parang wala ng lights, camera, wala Oo, naman action dito. Ako talaga, parang nahihiya ako, pero kailangan eh. Hindi natin pwedeng hindihan kasi ito ay parte ng ating trabaho at serbisyo Right. sa tao. Yes. So, yun. Pero dahil naiisip ko, nare-realize ko, pwede rin pala na nakikipag-usap ako. So, minsan iniisip ko, ano kaya bumuo tayo ng isang segment? Anong gusto mong segment? At yun ang dapat na... Why don't you suggest ako? Magbigay tayo ng suggestion kung ano. Pwede rin namang Ano yung inisip mo noon? Hindi kasi may nag-suggest sa akin, sa aking Facebook account, that they, kumbaga, focus on women who are empowered. Yes. Women in style, unlang in style, but those who have made a difference in the lives of people. Like, for instance, weavers. Mostly weavers are women. Craftsmen are women. So nga, even housewives can be great empowered women. Those in politics, those in the executive branch or even in legislative branch, either local or regional, of national level. So I'd like to do that, to interview women. Yeah, that's great. Oh. And even learn from them, improve myself kung meron pang chansang ma-improve ko sarili ko, and share to our viewers the difference that they've made in the lives of people. That's one. Another, of course, is, iuray ko ti suggestion yon talaga nga oras na po, kung ano deto'y may isang production sa bye-bye. So, I'd like to take this opportunity to thank all of you again. May 2 minutes. May 2 minutes pa akong magdadal dito. Agyan man kada kayo apo, kit no kaya iyo iti mangted ti suggestion you or comments, violent or whatever, ta puro positive, dagito yung mangmangeg ko. Ganun ba talaga ang dating natin dito? So, please give your comments, shout out, and if you want to give your suggestions for future activities also of the district, as well as programs of the district, and even Kamsat channel, please do so. Bago tayo magpaalam, no? Yeah. Gusto kong i-congratulate yung si Ryan, no? Kapatid natin sa riding community. Okay. Na talagang masigasig din sa pagtulong sa kanyang kapwa. At natutuwa tayo na nabibigyan tayo ng pagkakataon na maging kabahagi ng kanyang mga programa. Yeah. Maraming salamat po. So, hindi lang riding, but meron Yes. kayong good cause or Yes. mission. Right. So maraming salamat at happy watching at gusto kong mag-shout out din. Ano nga yung sinasabi? Shout out? Shout out. Yun na. Shut up. Shout out. Mag-shout out daw. Hindi shout out. Oo. Hindi shout out. Sige, shout out natin yung Amigos Riders Club. Yes. At actually, ito lang yung kaisa-isang alam mo yung parang, ito lang yung parang recess ng buhay ko. Yung parang vacant time. Okay. Ito lang ang aking pinagkakaabalahan, yung riding community, yung Amigos Riders Club, wala na iba. No? KMGS na yan. TMG. Alam mo pinagkakaabalahan ko ngayon? Ano yung TMG? Team Magenta. Oh, great. Yan, Great. binabati din namin ang Team Magenta Race. Binab- Grace.
Okay, bumati ka na. Gusto ko ring bumati, no? I'm still part of the University of Northern Philippines as a part-time instructor. I was there a while ago. I'd like to greet advance happy birthday to the President, Erwin Cadorna, on Thursday, February 25. I'd also like to greet all of you, Happy Hearts Month pa rin po. And to my best friends in elementary, Floresita Quitoriano, Sana si all my Tita, best friend. and Lorna Filart Atienza, who is based in the US. Happy birthday this February 23 and February 25, respectively. Pero alam mo, pabata ka ng pabata. Syempre, Alam mo, inspired ako. Ha? Pabata ka ng pabata. Oh no, busy ako eh. I keep myself busy. Hindi lang inspired, but I keep myself busy. At saka, isa pa, I have a great, wonderful family and a grandson, most especially. May apo na ako, but it doesn't mean I'm aged, but I am blessed. That is all. Thank you, Yes. Gilbert, for the update. Alright. Thank you, Thank you so boys. much. Thank you so much, Apo. Gyaman kami. And sapay kuma, tadakay tumanen into no Martes, maya Domingo. Ti umuna nga Martes, iti bulan, iti Marso. Thank you and goodbye. I love you all.